Hi guys, it's me again, GR Boy. Kasama ko si John Mark and si Maui Boy. So nandito tayo ngayon sa Island City Mall pang bumili ng mga ibibenta natin sa tindahan, mga paninda. Ayan na yung suot namin. Porma tayo dyan guys. At before tayo pumunta sa mall, kakain muna tayo ng parisan ni Mang Knorr. John Mark. Let's go guys. Kain muna tayo kasi nagugutom tayo. Kasi mahaba yung pilahan natin. Ayan yung kanilang. Wow. Ay, ano ba yan ang pangalan niyan? Sarap naman guys. Ito yung sabaw. Lalagyan na yan ng sabaw. Napakasarap. Wow. Kung takam na takam ng mga mukha. Ayan guys. Kakain na tayo. Ang sabaw. Wow. Ang sarap. Lalagyan natin yan ng maanghang na sili. Sobrang sarap ba guys. Wow. So, ayan, nagkamakain na tayo. Bumili din tayo ng itlog. Binuksan natin ng itlog, guys. Ayan, ang sarap, guys. Sarap, sobrang anghang. Napakabuso, guys. Napakamura lang din ang kinakain natin. Ayan, no? So, ayan, kain muna tayo, guys. Kain muna tayo. So, papunta na tayo sa mall, guys. Tapos na tayong kumain. Ready muna natin yung pera natin. Oh my God. Ayan. Bakit na kami tatlo? And, nakamas kami, guys. Kasi bawal pumasok pag walang mask. Pila muna tayo dito. Pababa na tayo guys sa mall kasi pupunta na tayo sa grocery nila guys para bumili ng mga paninda para sa tindahan ni Mang Marvel. Ayan, karito. Kuha na tayo ng cart para maglagay na tayo ng mga paninda. Ayan, kuha na tayo guys. Ayan, maglibot na tayo dito sa mall. Sabay pa. Sabay. Ayan, bilisan natin yung pagkuha natin guys kasi binigyan lang tayo ng 20 minutes para makapamili para sa libre ni GR Boy ng kanyang mga paninda. Ayan guys, bilisan natin guys sa pagbili.
So guys, patapos na po tayong mamili at bumili ng mga paninda natin para sa grocery store ni Maui Boy. So, ito po ay sponsor ni GR Boy Vlog. Libre lahat ng babayaran kasi sa 20 minutes, ito po yung napili natin para sa grocery store Maui Boy. So yan guys, John Mark pumipili pa para pagkatapos nito, pupunta na tayo doon sa cashier para bayaran ang lahat ng ating napili at nakuha na libre lang ng ating sponsor ngayon, GR Boy Vlog. So guys, mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa susunod magbibigay din tayo ng pa-premyo sa mga tao manonood ng ating video. So guys, yan na yung lahat ng ating nabili. Wow! So, 2 karton punong-puno guys. And libre to para sa ating kapatid. Yan na guys. So, dito na tayo, papunta natin sa cashier. Mga gwapong-gwapon, mga malalaking katawan ng mga tao nito ha. So, papunta na tayo doon sa cashier guys. Pabayaran na natin ang lahat na natin nakuha. Titingnan natin kung magkano yung babayaran natin guys. Libreng-libre to para sa kanila. So, tara na, let's go. Abangan natin guys. So, nakapila tayo guys. So, mukhang turn na natin para magbayad. Ayan, titingnan natin kung magkano na. 6,000 pa lang guys yung babayaran natin. So, kunti lang pala yung mga nabayaran natin no? Sa halos isang cart na natapos na ng napanso dun sa sa cashier natin no? So ayan guys, katapos 15,000 na guys yung pinagyaran natin sa 2 cart. So wow, sulit na sulit yung mga naging natin. Yan ang pagod na pagod. So pauwi na kami guys. So mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat sa panonood hanggang dulo sa video na to. Ayan, pauwi na kami guys kasi tapos na naming bayaran yung mga pinili namin para sa grocery store ni Moy Boy. Di pala yung grocery store din na pala. So guys, bye!